Meron po tayo nilang official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Waray TV. This is Barangay Night 2024, Laoang Town Fiesta, Northern Samar, Waray TV. Subscribe. Salamat, Dr. Alistan and Honorable Clarence Dato.
Governor of Northern Samar, Edwin Ong Chuan.